Parilla, Omida Suarez, Ivan Kyle Agustin, Pedro Cornista, Eduardo Duero Jr., Simon Elba, Francisco Anameda, Cesar Pociano, Dante Jaime Macaña, Ramon and Yulida Corazon, Angelo King, Felicissima Lorenzo Dante Papani, Roberto Baluyot, Lourdes Vicente Mina Jesus Passion, Jose Soriano, at isa lang malalawang pagkatol. Kinong Yesus, tinuran ang iyong bago bitaw at iyaman, ibating kaya ng pananglaman at kabituan. Kinong pakalulu. Kinong Yesus, ilubungan tagal ikaw at kinulungoling tagal karelo, kanikiyaya warang kapananglaman. Kristo pakalulu. Kinong Yesus, Inatad na kaya ikmaya ko balita ay batin meron amang at palula Diyos. Ginoo makalulu.
Pakaluan mo kami, Ginoo, katawan mo rin kasalanan kami, at pinalangin kanyang tigbiye, anak ko. Amen. Manalangin ka. O makakaluluwa at panaluan na Diyos, inyang ni Jesus, inulunod ang masakit, karingayagawa ng kapanagdaman. Bilalan na ko, ang tingnan ng Diyos ng Diye at Ula. Puskat mong kinakuna kaya kami ing sablang kalokon, ing takot at sama. Katman kami ing mapaglunos ng lubot at panalaga. Balik kami man at akyat-akyat madan, ing bakay at manubayan, kaya sablang man kasakitan. Itiyan kami ing mapabilakan Ginoon ng Jesucristo at mo, ang mabibigay at magaling kambiyan mo at ang Espiritu Santo, Diyos maglamang ingalaman ko. Amen.
Alam haliwa, nuneing pribilehiyo, makakanahal, king mayang pagalita, aalam bayan. At makituwang kaning kaduliran ko, king obra ko, para king ebanghelyo. Tao mong timawa, naalipan ng minuman. Dapat gagawan ko ang sarili ko akalipan ng sabla. Ba't makayagyaw kung nakalataw para kang Kristo. Karing may nakaking kasalpatayanan, may na akong kalupalaw, bago lang ayagyaw. Inyagyaw akong sabla ang sarili ko, karing isang ng tao. Bagong ayagyaw, ting mapilan, ting makananong ang paralan. Karamdan ko iti, unining ebanghelyo. Bagong nirakayanan, king kalwanan. Amano higim. Salamat kay Diyos. At nagkakabukan para kalalaman ng balita. Ingin manatili ang kinayo. Pamamasa kimaya pabalita ang San Marcos. Kalakulo king sinagoga, tinaglus na ni Jesus king pare ni Simon at Andres. Kaya bere di Santiago at di Juan. Makarate king mata sa dagat kanila king katuwala ni Simon. At sinabi ni agad kang Jesus. Lepita ni Jesus. Tela na ni Grama at sinoma ni Dinarad. Kanita mo din tikwanin ng lagnat, ing matuwang babae at migsilbiya kayo. Inyong siling-siling na, limugningato, ring tao, teraro ang Jesus, ding sobrang masakit at alip ng ding demonyo. Ding sobrang mayroong binibudla, king duwal ning paskul ning pala. Pepakayang lo ning takal at taong masakit, amakimyaya luwang kapanagdaman, penambina na naman ding demonyo, ang pepagulen pigsalita, uling palura ng Ninoy Jesus. Gangaldomo, ipamuni ni Jesus, mentaya king medong anugal na himig, duwal ning balen at karinya menalangin. Penitun tila Simon ang koding ayapena, inyang ikite sinabi ron. Panitunan na ko rin sabla, dapat ni Jesus na nakarela. Kailangan tamo na mamunta rin makalapit na balen. Bakong makapanahal mo naman nakarela. Iyong isang ning paperdoy. Kailangan kong pumunta mo naman kaling makalapit na balen, makapanahal mo naman kaling. Iti ay isang ganang
maglako sa Capernaum. Inibot siya king mabilog sa Galilea. May naralyo karing-kaya ang sinagoga at panabino ring demonyo. Ing mayang ng balita, may karanamang kaligtasan. Bigyan po mayang pagkakasan. Kingiradamong pang-Kristyano at makalaman kingiradamong Gastelini at lula kingiradamong Garopanan. Malas tayo kakanta at malamang ning malambak paano ganito supay si Jose malampat ang bak. Kewaneng aku gretan das kita malena pari malena hati hanyang mebinyang kamu megin pari taman dengan uang Krishna berbalu dengan uang Katolik berbalu pari taman adi individually lone itamunan collectively itamunan itamunan kami po mayroon kami pari mayroon din ordained ministers pero itamunan may pari tamu ingkeranan pamabilian uling mamadi tamu uling bidadawang tamu in sakripisyo Imbisa ko sakripisyo ng dinutang na sa Kristo. Itang makapaping rin, insensual tamo para misa, yapo ingin sakripisyo para ilang sakripisyo. Kanya sindarang tayo misa, alawang yung pagi, alawang yapo, imagdaw na nagkitang na pari naman. Kinggiratan mo naman pamabinyan, maging hari naman, collectively. Ulit-ulitan kaya pune, individually, pune, collectively, naman, abe-abe, hari naman, at abe-abe, propeta naman. Sinabi mo yung bulan, paano mo ang gustong mamalitan. Abi-abi, kita lalu sakripisyo ng bisa. Propeta tanang o tagbipa paluro kamu. Propeta tanang o tagbipa paluro kamu. Hari tanang o tag susuyo kamu. Kaluan ng sasabihan ng isang panglo, hinggalong pamakasan ng ngayon na nagsasabi, isang bilang o tinaos na Diyos, yakin hindi manaral kayo, tuloy maging propeta yan. Kanya pinag-uulahin mo kay Bagong Chapel, kay Bagong Parokya, atin tamong ministry on liturgy. Liturgy, yakin po ingyatamong priesthood yan. Ingat mong Ginoo, panayang may nalangin. Akong ginuwin, pero may nalangin yung panay. Nga namin kinatawang Evangelyo, pakakarato, mentaleng kahimit at lugar, at kahilunya may nalangin. Pahayos, Jesus, yakin kinatawang high priest. At nanang sinani, kaya pumunta, karing aliwang balen, bagong tulo, muna mga rin. Tinulungan, propeta yan. Kanya, king Bagong Chapel, king Bagong Parokya, at itamong ministry on formation. Pangalu,
Nyari na ang mga ating pagkatuloy Ministry of Formation niya yan, pamanuro niya yan, pamagana niya tungkol king amano na ng Diyos. Kaya pamagtuto, kaya mo kawal may gani, kaya mo kawal, tinuro, may nuluyot. At yung mo naman king Evangelyo, yung pinuna ng Ilolo, yung katuwangan Simon Pedro. Anya ito yung umarwana ng lalaki, kasama doon ng kanilang katuwangan. Punutoy ka. Simon Pedro, sinabi ng Panginoon Jesus, masakit siya katuwangan. Anya Jesus pinagkanane, inulo ni, terakat ni, tikwanin ng lalat, at bigsilbiya, karera. Siguro pagdulong laman. Uling babae na po. Buwitang itang ministry on service naman. Kotang sasawag ka, kotang susuyo ka, gano'n pa lang tayo, itang kasuyuman, ng ginutang mo sa Kristo. Kanya po, itama, bulitan po, ikalagang pamilyan. Pansinan niyo, kotang makipagpinyan kayo, pamilyan din ang iyo, tega kayo, pansinan niyo po, isukipan ng pigdugan ng pamilyan, inanak, kuskusan ng inlarugyan, at sa piyana, bahan makitulad kapag Kristo kitang hari, propeta, ampun hari. Kanya niya kaya mo, biyakon ka, may kisagmetong ka, may kitulad ka, king pamahari, king pamapropeta, at pamahari ng ginunamong Yesu Kristo. Nakala po ngayon, ikalagang kapanamunan, dahil kalupan ako magkakasakit, darating ng kasakitan. Nyanyawa bakit magkayari. Iwalan ng kaluran, kaluran ng Eduardo, mapaligyan ng karalagang dano, maliwa. Bisan po makatagawa pati ng ulang umaman, mapayari ng maliwa, erapiyas ng mga di, erekilain ng mga Panginoon. Kanya kailangan na rin pari, kailangan na rin propeta, kailangan na rin hari. Bangkanin ka matubad, itang paras ng Diyos, itang kanyang kaulian, itamungan at itangin, lumaban ang pautakin kailangan. Kalabat ako ngayon, pasya tayo kayo kakasal ng bayan, sasalatan tayo po kay Diyos, ikaw ay payan tulo.
Kabayan niyo po kung manalangin, madaligyan at ang daw, matanggap na harapan ng Diyos, ipang mayupaya ang patuloy. O Diyos, sa inumi, amisan, bitatap, karating din ang alabagi, bang antabayan ang aming kingkenan, panigapuming ipagdalong sa amin, ing maging sakramentulo, ning alangan biye para kay kami. Kaya rumini kapamilatang Kristo, inumi. Ing ginumanatili at yatayo, iyan tayo ning pusuyo, pasalamatan tayo Ginoong Diyos kamo. Tunay din dapat at matulid, ing pasalamatan na pagparati at naman na rin may iba, Diyos kinalanganga, at may bayang iba, huling tinatagmi ing kondasyon ing yado, at kinayos mo man ing pamanaliwa ng oras at panahon. Inubing tao king sarili mong wais, at binibining king katawan, bago ning kamilugan, at pagmulalan kambe, ring sablang liyanan. Baramagani king lagyun, bago ring sablang liyanan, at kapilanman, pupuri king lagyun, kapamilatan Kristo yung Pinoy. Ulit ang pagbiyarin sa Blanco, tingnan niya ka rin barwa, dahil nilmingketan ni kayo ang aming magkanta. Ulitin sa pagkakaroon ng uwi, pagkakaroon mo sa Biraso yan, pininikan kayong disipulo na nagkapaliti, ikong, nani, hindi na ang katawan, ang daong parakay. Makanya naman, iba't ning akungan kinuha ng alas kasi wala ng pagkasalamat. Kaya, binyaniti ka rin kayo disipulo at nagkapaniti, ikongan at nanikomanin. Kuliti yung dalise, yung kalis ng kanang daya, yung kaya ng bayo at alangang ibang, kami pupupat kaya kaliman para rin sa landaw. Bakit kami patawaran ng kasalanan? Dahil hindi bilang kailangan ng kahapon. Yung misteryo ng kasalpantayanan,
aking kaligtasan. Dahil may pasalamatan kayo, kaya pangyarihan niyo aming mga pagdala, dahil kanuman suluyo kayo. Mapakumabaming pagumuan, ibalisan ang isulusulo, kinagalawan tayo Kristo, ipunan kami ang tigneto ng Espiritu Santo. Kaya kami ay pa isang iglesia ng mahalaga tigneto yan. Barbigyan ang pinulugod, kambiring kaya kaming Papa, Francisco, Florentino, kaya kaming Arsobispo, Prasyamin, kaya kaming Arsobispo, Emerito, ating sa Tumpali. Kaya mula naman, di kapadaming, kaya may lawan, maninayang supingi, ating sa lang may ang gabi, at lalo na i-eduardo. Tanungan mo sa aking maligayang maratan, pakaluluman mo yan, gawin yan, dapat magkalitigye, alam, kaya ng Maria, Interhen, Doling Diyos, kaya ng San Jose, Esposo na, kaya ng Apostol, San Antonio, kundi sa Santo, at inupatin man yung kuryente kaya kapaning panahon, kuryang nakapaligayan, kapamilanan ng Yesus Cristo, kaya ing kapamilanan ng Cristo, pambela, at kaya, ipamulpayan ito, kakuling Espiritu Santo, kukuryang nakapaligayan, manggaman, kingalakang Diyos.
O Diyos, sa iyong kami, pagkalungan mo kayong dake, king merong matinape, at king merong makalis, at gagawan mo kayong merong pang Kristo. Sotan mo kayong magdalang kaligtas sa natulagin mabilbayan, kapamilanan mo rin, Kristo, ginumi. Amen. Natin ko sa Betkerewe, pamimimuan talaga po may pagpapalong lama. Kanya kita misa, bayo misa, to bless. Akin pang COVID, akin pang pandemic, kanya po mga Christmas po. In Singapore po, 70,000 na recommended kaya ng December. 70,000 may biro-biro ka, ano mo sakit, may COVID ka po. Protection niya anak po, protection niya naman kayo. Ano ba na lungin, manatag po, ano matay po COVID. E di sinipulot kayo, e di mayaw kayo. Yan, alakang talag-talag niya po, alakang. Botang atinang, botang alamang, pandemya, at yung seleksyon isawi. Alam sa pandemya, yan po. Pero ngayon, alakang tatalan. Yung ginuman at idiya, kaya